Hello mga kasingers! I'm finally fully healed na. Ang tagal mong wala ng ubo at itchiness sa throat ko. Halos umabot talaga ako ng 1 buwan sa paggagamot para lang mawala siya. Kung makikita nyo, nagkasakit, nag-swimming, nagkasakit ulit, nagpaganda. Yan. So, yan, iba na yung kulay ng hair ko. So, share ko lang yung naging journey ko sa paggagamot, paano ko siya na-treat. Although simpleng sakit siya, pero huwag natin babaliwalain talaga kahit simple kasi tayo rin yung magsasuffer sa huli. At ang tagal-tagal ko talaga itong ginamot. Una muna, simpleng sore throat lang siya. So, syempre matigas ang ulo natin. Kaya, ayan, binaliwala ko lang. At dahil sa pagbabaliwala ko na yun, kasi iniisip ko, mawawala lang yun ng overnight or 1 or 2 days. Ganyan. Eh, umabot na siya ng 4 days. Ayun. So, medyo parang nilagnat na rin ako at sumakit na rin ang pangangatawan. Tapos, inubo na rin ako kasi kumakati na at namamaos na rin ako. Nung nagpakonsulta ako sa doktor, ay niresetahan ako ng antibiotic, no? At saka ng Diflam. Kasi, antibiotic, kasi nga, inabot na ako ng 4 days, so baka may bacterial infection na nga ako na na-experience ito sa lalamunan ko. So, paunti-unti, nawawala na yung pangangati sa lalamunan ko. Pangangati niya at yung pag-ubo ko nagsasubside na din at nawawala na rin yung pamamaos. Guys, ito lang yung natutunan ko no, sa pag-inom ng antibiotic. Ito kasi yung isa sa mga misconception na nangyayari kasi yung iba, ang ginagawa nila, hindi nila tinatapos yung antibiotic kasi fully healed na sila. Pero meron yung side effect para sa atin kapag hindi natin tinatapos yung full course ng pag-inom ng gamot ng antibiotic. According sa Google, nag-Google lang din ako, pero meron din nagsabi talaga sa akin, or nag-educate talaga sa akin, na dapat talagang tapusin ang antibiotic, at ito yung mga dahilan. So, yun nga, kahit fully healed na talaga yung katawan mo, nandun pa rin, nagre-retain yung bacteria sa katawan, at continuously nilalabanan ng immune system natin yung bacteria na yon. So, ngayon, si antibiotic is siya rin yung lumalaban doon sa bacteria na yon, no? Na hindi rin kailan ng ating katawan. Kaya lang, kapag hindi mo siya tinapos, yung bacteria na yon is may possibility na ma-immune doon sa antibiotic at syempre, mas lalala yung bacterial infection. So, ayan, sana may matutunan tayong lahat doon sa antibiotic. Hindi po ako medical expert dyan. Na-inform lang din ako or na-educate lang din ako ng ibang tao. Ayan. So, sana makatulong. So, yun na nga. Akala ko, dire-diretso na nga yung pagaling ko. Kasi nafe-feel ko, nawawala na siya. Nagsasubside na. So, ako kasi, nakapag-book na rin ako ng swimming. Ayan. So, syempre, hindi tayo papahuli dyan. Dagat na dagat na ako, guys. Dagat na dagat na talaga yung budi. yung buong katawan ko. So, nang makaranas ng swimming sa dagat. So, yun, continuous yung pag-inom ko ng gamot. Dala-dala ko yun sa beach. Ayan. Kaya lang, nung last day na ng inom ko, pinagabihan, mas lalong lumala yung pangangati ng lalamunan ko. At ubo na ako ng ubo, mas matindi compared dun sa nauna kong experience. Nagpa-check up ulit ako sa doktor at syempre kinuwento ko yung mga yon. So sabi niya sa akin, may factor din daw kasi yung change of environment. So pwedeng nahawa ako sa mga, syempre crowded yun or may mga tao rin during that time na nag-swimming. Syempre sa CR, iba-iba yung tao din. So baka nahawa ako. Ayan. So, and syempre, mahina pa ang immune system ko that time. Kasi, nilalabanan pa ng katawan ko yung bacterial infection.
Kaya ngayon, ayan, nagkaroon na ako ng viral infection kasi sobrang kating-kati na talaga siya. As in, hindi na ako pinapatulog sa gabi. Kasi nauubo talaga ako. Ayan, kakaroon, parang na-anxiety na ako. So, ang ginawa ni Doc is, niresetahan niya ako ng cetirizine for antihistamine kasi yun nga, baka na-allergy na ako. And, anti-tussive, para sa ubo. So, para hindi ako ubo ng ubo. And, Camillus spray, para direct ka talaga i-spray ko sa throat ko yung and pwede ko siyang malunok. So, hahagod talaga sa lalamunan mo. So, natapos ko, after 1 week na pag-inom, natapos ko yung pag-inom ng mga gamot. Pero nagsubside naman talaga sila, yung sakit. Pero hindi fully healed agad, basta-basta. Meron at meron pa rin natira. So, syempre, nag-follow up ulit ako. Ayan, at yun nga, sinabihan talaga ako na kailangan ko rin talaga magpahinga na. Ayan, so, tigil muna ako dun sa gala. Kailangan ko talaga magpahinga. Hindi rin muna ako masyadong pwedeng magsalita. Ayan, so, kaya talagang sinikap ko talagang mag-rest muna yung lamunan ko sa kakasalita, kakakanta. At ngayon, here I am. Okay na ako ngayon. Kaya, again, lesson learned. Huwag natin babaliwalain ang sore throat. Kapag naramdaman mo kaagad na parang may sore throat ka, i-treat mo na kaagad yan. Huwag mo nang papatagalin. Kasi mas matagal ang pag-heal. No? At magsasuffer ka talaga dun sa pangangati. So, yun lang. Sana nakatulong itong video na to sa inyo. At gusto ko lang talagang mag-update sa sa YouTube channel ko kasi nga ang tagal kong nawala. And stay tuned lagi lang sa aking channel. Soon, mag-upload ulit ako ng new video, new song cover kasi gusto ko nang kantahin yung mga ni-request ng iba dun sa comment. And thank you so much talaga sa pag-appreciate ng aking voice doon at ang hirap, ang dami ko nang naging viewers doon. And dahil doon, ang dami ko naging subscriber. So, thank you so much for appreciating my voice. Super. And gagalingan ko pa, i-continue ko yun. Mas gagalingan ko pa. Ayan. So, request lang kayo ng mga songs at kakantahin ko yan, ipipila natin yan. So, ayun lang. Thank you so much.